Nagsagawa ng inspeksyon ang Mangaldan MDRRMO sa Angalacan River kasabay ng paglalagay ng water level marker sa ilog. Narito ang report. Nagsagawa ng inspeksyon ng mga kawani ng MDRRMO sa Angalacan River sa Mangaldan, Pangasinan. Bahagi ito ng paghahanda sa banta ng Bagyong Hiner. Sa ngayon, nasa normal pa ang antas ng tubig sa ilog. Naglagay ng marker sa gilid ng dike upang may palatandaan ng mga residente sa antas nito. Bagamat normal pa ang antas, inabisuhan ng mga residente at iba pang nagpupunta sa ilog na iwasan munang maligo. Base sa napag-usapan namin sa Sangguniang Bayan noon, hindi na po ipinagbabawal ang maligo pero niregulate. Pinapayagan silang maligo ngayon basta't hindi sila pupunta doon sa malalim na ipinagbabawal ng ating mga responders. Nagtalaga ng 25 bantay ilog responders upang matiyak na ligtas ang mga nagpupunta sa ilog. Nagkakaroon din ng reshuffle para alam ng bawat isa ang area na binabantayan ng 25 na yan. Sinusukat yung mga lalim ng tubig. Okay? So para alam ng mga nakadeploy doon kung ano yung area na dapat nilang ipagbawal na puntahan ng mga taong pumupunta sa Angalacan River para maligo. Dahil sa ganda ng lugar, nagiging favorite spot ng mga picnic goer ang Angalacan River. Sa akin kasi okay yun para sa kaligtasan ng mga tao din sa mga pumupunta dito. Jarek Pasilyao, 1 North Central Luzon.